Saling ayaw magduha-duha, saling salita ang Diyos magpapagugmay, ang kasaligan kung ginauman na. Saling sa Diyos, saling ang iyang ang kasing-kasing nagsubok ay mong sa aron hindulan. Diyos na ipasan na himugaan, ilansan sa Diyos kagawasan, inabuhi niya, ihatag niya. Unsay halus mo, italagaan ang niya. Aron ang mas tungod sa lumang kaluwasan, matangkutan. Tungod sa pag-antong sa naayon, inulaan ko sa kalat ko. Kaluwasan ko, kung ang ihanap kalipay ko, inabuhi niya, ihatag niya. Unsay halus mo, italagaan ang niya. Aron ang bukas na sa mga kaluwasan, tidak bisa mungkin sendiri sendiri untuk kita tahu kita isumu aku pun sangat tahu tidak say halus jika
Si Jesus, si Jesus, ang aking mahal. Hindi wala na iyong masusama kaya. Kailangan mo na niya sa hindi basta sa kalimutan na puno sa kawalan. Si Jesus, si Jesus, ang nagmahal. Hindi wala na iyong masusama kanya. Kailangan kanya sa hindi basta sa kalimutan na puno sa kahilangan. Sa kalimutan na puno sa kahilangan. May PPE, may suot. Ang hinabuhi mo, hindi kalimutan. Matahong kibiyagin at napamusahan usahan sa ilungan sa iyong nagilan. Ikaw di balita mahal ikaw di ko ang hinabuhi mo. Usahay may kanay ang palimo gawin sa gabi susunang magitan pag-ibong bitinan ang alibay kapong hanapan. Ang hinabuhi mo sabi na sa una ang iyakaw mo ang Diyos may katuyuhan mo na ikaw mapalali. Kaya sabi ko na pagtuloy sa
Okay. May gabi! It seems that we're so very quiet. Tungkol siguro mis kaugnaw sa panahon. Okay. So, hinahinaya na nagkaon ang inyong mga pack-lunch nila. So, atong isunod mga kaigsunan, ang ato ang special song for tonight, gikan sa Up 7. Then again, si Brother Sadrak Sombrero, ato nagkanta karon nato siya ay daghang music tanawan ninyo sa YouTube. Naana siya ay ministry po. So after the ending, ato na sa main event sa ato ang program karon sa i-introduce siya, inaagi ni Brother or Sir J. Policarpio. Ikan siya sa pinanam. Aron straight na nga itong program karon. Again, just enjoy your meal. Pinarugay upang si Jesus, hiling kalimutan, atong iuwian. Iyang pagkahukman na nanggagutan, o ang matao na kusaging hariya. Iyang hukman ang kaunan o ang matao nandun sa harian. Bisan ang palibot kanato nagtukan sa mga hitabo atong masaksihan. Ang ayaw ng kalisang sa mga kapistanan ay kinikatumanan sa atong kaluwasan. Ilaw, malugay, iyang hukman ang kautan, o ang matao nandun sa harian. Malugay, iyang hukman ang kautan, o ang matao nandun sa harian. Iyang hukman ang kautan, o ang matao nandun sa harian.
So, good evening, everyone. Hello. God is good. Okay, so mga kaigsunan, mga visitors, mga friends, and of course our guest for this evening. My task is to introduce to you our speaker. So, hindi po kumuawit eh. Ako'y talent aning awit, no? Ako, tayo mga kaigsunan. So for tonight, before we will give the time to our honored guest, mga kaisunan, our honored guest speaker tonight is originally from San Miguel, Surigao del Sur, where he spent his childhood and teenage years. Kung pasabot, taga-Mindanao yun siya mga kaisunan. He became a bona fide resident of Barangay Tubod, Isabel Leyte, itong nakaminyo na sa since 1990 when he married to a pure Isabilanon, no other than Ma'am Sheila Bayo Bandal. And mga kaigsunan, they are blessed with 3 children. Namely, ang doctor niya, a very young doctor sa ilang family, ang eldest, si Dr. Hadasa, mga kaigsunan. And the next one is the only boy, si Ashbel, mga kaigsunan, graduated from Mountain College. And ang bunso is si Isia. And now, preparing to join sa college this year, mga kaigsunan. So, the man of this hour has been a law enforcer for 28 years. He belongs to class 1996 as a police officer 1. However, his promotion was not in a highway. Mas lisod-lisod, mas dagani siya ikaon ng mga kung sa mga pa, lungagon pa ng ugas para makaon ka gani mga promotion. And because he has served as PO1, pinaka-lowest rank, for 12 long years as PO1, mga kaigsunan. And because of that, he is the first recipient of the Magalong Medal of Honor of the Order of Lapu-Lapu, Lapu-Lapu's Award. This heroism award is given to an individual who has rendered extraordinary and exceptional service for the country. Mga kaigsunan, dili na ako dugayon, our guest of honor and our speaker is the former president of MOVE, M-O-V-E, Men of Oppose Violence Everywhere, mga kaigsunan. And of course, dito siya, formerly, he is the Deputy Provincial Director of Samar Police Provincial Office. And of course, assigned as well as Chief of Provincial Plans and Program Unit, mga kaigsunan sa Southern Leyte. And currently, he was assigned as the R1 sa atong Police Regional Office 8, mga kaigsunan. Our speaker, we are blessed. God is good to us tonight because our speaker is an active member of the Seventh-day Adventist Church and a vegetarian for a decade. Almost 10 years, mga kaigsunan, to 15 years. And a missionary police officer. He is a living hero. And his passion to serve our country is what? Very genuine or genuine. Now, ladies and gentlemen, let us give our utmost attention to the servant of God, a man of valor, no other than a humble servant of our country and our God. Let us welcome Police Lieutenant Colonel Juby Rodriguez Ga Espirido Bacaro.
Naibigay sa tanan. Ako pagpasalamat mula sa Ginoo sa pagkatag ko ngayon na makabisita din sa lungsod sa Bugo. Asyudad sa Bugo. Magpadala ko kay Bugo. Ako, Bisaya ron. Bugo. Kasi ako tadi, ako yung nag-training ko sa Police 76. Wala ko na to sa Bugo ang atong training center. Pero na ay nalungos na ako makabalan. Ay, sa Lumino. Kaya, hindi ko baguhan ang inyong lugar. Kaya, Mayor Ini Martinez. Dapat Martinez ako sa Merida na Leon. Walang mga paano makarang taga-dira mga Bisaya. Kaya, huwag ko mo na magaling mga higala. Kaya mga isla mga nagpo. Sabi kita. Na kuhaan lang, ako lang pasalamatan ko sa organizer sa paghatag ng higayonan na may share, may paha ang mga nakatunan nato sa mga taga Cebu province. So, hindi ako lugayon kaya ibalong ko kamukod mga busy, pero ingana lang ang akong padasig sa matag usap. Kita gusto din ako healthy nga paglawas, healthy nga relasyon, healthy nga kahimtang sa kinabuhi, nga mo ay magdana ko kalipay kay ako sulod mo to, mga anak naisigi katawa nga masakit ko tuhod. Alam mo ba kung tuhod ba? O siguro, wala na kayo mapituhan dun sa atong isutan, akong ingon ini, kabahin sa healthy relations. Ini paghatag ko panahon mga, kung kita magsulti nga, maayo ato kahimtang, healthy ang ato kahimtang, bisan sa asa ng mga pumagi sa lungsod, sa syudad, sa imong pagpanagbaho, sa imong paris. Number one, murag mo lang ito lang, Ginoo din na lang ka. Talagang maayo ang relasyon sa imong partner. Di ba? Kaya usahay mo, uli-uli yung Ginoo, kaya ulo lang ka Ginoo, kung pipili ka. Pero ang pinaka na best yun, magmura-una ang realidad. So, maayo ang kahimutan na ito, relasyon sa atong paris sa kabalayan. So, ato lang pinanawala. Pero, namin, nabisag, ulangin na ito, may nice. Kung sa kanindot punta, ang maayong relasyon sa Ginoo. Wala na ito, una-una kaya dili kung kita musulti, bawa tayo maayong relasyon sa Ginoo, okay? Pero hindi ba ang Ginoo na? Kaya ang Ginoo testimony mo ng Ginoo, dapat ang Ginoo kayo, uhitong na ito, kung kinaman. Kung naanatan sa 50-50, ang Ginoo na ako kaya Ginoo. Butubag sa mga katawan, nga naginahanglan. Ang ako na lang, ako lang ihatag ang gayon. Kung saan ang healthy na relasyon. Natin mga subject doon, ato mga topiko. Kada gabi, ako mga kaya yung mga higala. May gabi sa ating awag. Na ako may laking mga conversation nila ini. Salamat sira nag-atin. Actually, kini, nagkakaalaman lang, ako yung mga taga-buo. Mga bright na ano. Pero ako ang inugang ba? Mga inline ang atong ibarugan sa atong giila o ipangita na itawag mo trot pangingon mo nga ikaw na akay reklamo sa korte o reklamo sa barangay. Tapos may reklamo. Ano ka na ka? Ay, ora, tinatinood. Ano man, mamita kita o kamaturan. Diba? Kamaturan yun, kanatrot yun, mauni, maghatag ka na ito, kalipot na. Kusulong ka, mga asawa ka, kaya nakailang ka niya, mga tindahan ng Paris. Mano na ka ng trabaho, nagdirahan ka sa imong trabaho, kay dili ka mamakang, mga ka na, o sana, nabarugaran na ako tinakawan. Mapamutan na sa ako ni Dr. Corona. Kasi ako sa may imong, tabi ko sa imong tempo. Huwag mo sa akin, huwag ka to. Kung siya akong barugan, kung siya akong trabaho, akong placement, kaya sa Ginoo, kumigang kay Manita, kung ikaw sugot, na ako pulis, sugot-sugoon ko sa akong labaw,
Pag hindi mo binuwawat, makaibalog yun. Kaya, nakita sa akong mga senior officer, before ko proceed. Kadili ko masugot mo, binuwawat. Ito asal ito sa kariyan, yung malayo dito, okay, para ato, mamusilina. Hindi na. Kausap na, may balon na ako, hindi na ako sugot. Kaya isang junior ko, dili ko junior ako marugalan. Ano ko junior? Di ba ko sugot ko, wala mawalas ka na. Kaya madali sa polis ka na, ito pagpamilisin siya. So, sugot ka, pagpamilisin, masangin yung pamilisin. Pero okay, sa may 12 years in service as P1, PhD na makausap mo, wala yung mga officer na ako makasayo-sayo, sugo-sugo, o pinuwag. Kay dili man po pwede, wala ako, dili ko tutuan ng polis, or uniform personnel, o naka sa gobyerno, na mahadlong ka kung hindi ka subuon, hindi ka mutuwan sa iyong senior, sa iyong manager, sa iyong head of office, mahadlong ka kung hindi mo subuon, mahawak ka, ayaw ko kano. As long you stand in the truth, wala yung problema. Kaya ang Ginoo pero hindi tinaanin mo. Uros man talaga ito, Ginoo na dahil taguliyon, pero ang paagi mga hingala, kanang maruganan, mabisan pala inang imong reliyon, parehas ang maruganan sa prinsipyo sa Ginoo. Di ba? Mga hingala, hindi nga paghatag paagi akong ingon. I-try lang ninyo kung ito ha. Pagkatapusan na aning topic na ito, mahimuon, di ako mag-desisyon, maayo din. So, kada gabi, paminawan ninyo kung ayaw, kung nakagungkang pa sa inyong tribunal. Dili ko maghatag ninyo kung paagi magpasabot na huwag mabasa. O niya pakitikot, naghangyo ko sa atong manager, din hihinga. Ang akong isulti, ihatag para validate. Pagka mabalidate ninyo mga higala sa ikapito ng gabi, kaulong kami kung sa gabi na matapos ha. Diha ninyo tanawa, desisyonin ninyo. Kung insakto mag I am now representing from the government as a law enforcer. Authority. Dili ko maghatag ninyo information. Kabahin sa kamatuoran, kung ako lang kaugalingon sinuntihan. Kung nang i-observe lang, tunay ka i-observe lang. Maraming bakante ba una-una nga, kada si Espiritu ko, yari na po na, kaya gusto kayo, wala na. Kaya sino ba na mga, ayaw lang kayo sa'yo, manong po mamaya sa mga, wala ako po na, ranin po rin, gusto nung to, matay na ako, bigla. Manong na mga biro, ako di man po, ako naman yung makikita, o di man po, kaya subject pa na, dili man ang gala ko, naman ko hindi sila pong karoon na itsimpo sa Commission on Human Rights sa Congress, kagawa na. Kaya invite sila dili kay na ako'y violation sa Commission on Human Rights sa akong assignment. Nagsama ko, nag-ormo, nag-agwera, nag-usamis, Bacolod, Iloilo. Ang ilang gusto ipaprogram sa ako kung giyon sa nako, wala mang violation sa human rights. Kapita pa rin ang ingala. Dili kay ang inyo parang outside. Dili ko sa mabase mga dili tanan ng mga background na akong na-assignan. Ako kilang istoryahon. Ipasurin nila istoryahon yun. Mag-alpo, before magsugod. Magtapos, mag-alpo kay daron. Sa isang turo ng mga akin. Walang ka ba? Paano kung sa matanawa sa baka sa ilay kong desisyon ko kay paminawan nyo niya sa mas pinakamaayo magbasa. Kaya ano, makakaplag mo kung ang magbasa niya ay sa pulong sa Ginoo. Dili lang sa pulong sa Ginoo. Pati sa dokumento ng aking pakita. Mas pinakakit, magbasa niyo o magbati niyo kung sa kamaturan. Karon, ari ko, kung sa ito, na makahatag ka lang mo, hindi mo o relasyon na maayo sa iyong papanarbaho, sa iyong na lang ang malikot, prinsipyo sa Ginoo. Na makahatag niyo kanindot, kung ikaw na inaibalo sa kagustuhan sa iyong ways, truth, kamatuoran, hindi mo lang pinabuhihan, maayo lang ang relasyon sa iyong Ginoo. Ano man, dili lang ang pagbasa mo ay pinaka-best, mo ang maayo ang relasyon sa Ginoo. Dili lang ang pagpaminaw sa religious law. Ang makahatag ng maayo ang relasyon sa Ginoo, kundi ang pagtuman sa kagustuhan sa prinsipyo sa Ginoo. Ako tanong, kailan? Sa sitwasyon ng higala, ako wala ko'y pabaan ako kontra ng mga Bisan pa akong nalabaw.
As long na nagparuko, kay tining akong lawas, ako gituuhan na iya bilisino. Kung wala ay makakuha ani, kung dili mo buot ang Ginoo, dili ko kay anak sa Ginoo. Dagdag nga mga disgrasya na buhi, kay dili ko ng Ginoo susunod. Pero inga na ang dagat dito sir. Maayo na lang. Maako gibalansin. Kaya kung porno ko, tabangan ang pobre, mato sa police station, pagtanaw ko nga ang sinilas, white sapat ang sinilas, tiguang muana, pati ang sinina. So katunay, dili na ako pamutol na usay ang normal sa pulis, bakit ako mag-ready mo, kaya matay. Ako pawala ng pulis. Pati kung nalikaw na, ang inyong sinina, nooy, dili ko kaya tawag tagdo sa pulis. Namay-bayan na ka. O na, kanang sir, asa man sir, asa man yung kayo? Sige pa ka. Pero wapo nga rin ang sikiran. O yan dagang mga ariyos, isa natin ikaw, basta kung dito ka, kung sana kayo, magkamuha na pulis, uy, ma'am, sir, lingkod na rin, makapilot pa ka. Mauna yung problema. Mauna sa akong sitwasyon na ikat ko civilian, kaya probinsya po ko sa ito. Doon kayo ang ingana pang taga-Bukira. Ang akong mga nasahin ko, kung city, nag-ikat ko rin sa Cebu. Training ko rin sa Cebu. So, na-transfer ko para ako joke na kaso. Na-transfer ko Ormoc City. Kaya doon na sa mga tanaw, tidak ko magikan sa nagkamalapal na sugat tayo. Sir, masabay ako ngayon, sir. Masabay ako, doon, gawakan kong manong. Pulis ka, doon ko, pulis. Gawakan kong manong, kung alito sa bukid. Sige lang na. Ilang ka na yun. Ayun, blatin-blatin ang blatin na yung manang-dagat. Kung yan gawa, kaya mudagan na. Mabuti mo nito, isa na ka, sir, mag-blatin ko, isa sa... Ano yung blatin, isa yung mga suto yun. Ano na yung blatin pa? Buko na yun. Yung prinsipyo, mga magatan. Lalo ako mo, ang kamaturan, akong biyakan, na ang pobre, gamay may gobyerno ang matagal. Kaya ang tagdon na naa sa gobyerno, puros magwapa o wapo, may mga dato. Pagili, simpati wala. Ako ang mga pobre kayo na. Dahil may mga tignaw ng pobre, inatag sa mga mga wapo. Pero at least, ang akong simpatiya, ito ay ito, kung sila mo. Ang pagsalig sa mga katawan, humigay kay the less fortunate. Ang Ginoo, mga imong iservisyon. Nanong imong magtabangan ang mga tao na maka-afford pag mga grado. Tabangin ang mga tao na nangyahamon ng yun kung kapag sa lugar. O say ako, ikaguon mga hinanap. Ang naasa ng dito, mag-asyon mo nga pag-apply, sige campus nyo. Lord, mga sundan ko, kung servisyo ko. Pagkanaan na, musulong sa gobyerno, may pa yun, sige pag-pick up. Doon kayo kanya kung tayo papawag. Ano wala? Pero ako mga play magtrabaho, grabe, Diyos ko. Kung nagpon, isang pinatawag ko, kaya nasa usama, pero saan mo ay problema? Ngayon, wala kanila ang kamaturan kung sa Diyos ang tinuod na serbisyo sa publiko na wala'y bayad, dili mo balik o dili mapalit. Karoon, ari mo na ka. Ako naman yung nakita niyo. Kung niya ang tinuod, dili lang ang pulis. Kaya masang tanong ko, ganun sa video, Diyos yun, panuwa yun, okay. Na Ginoo, patas-patason na. Mag-Ginoo, pero medyo masas, mabilis na. Ang ako, pagsabot na mga, dili lang ang pulis mga Diyos. Ang Pilipino, mga Diyos yun. Kung asa ka nalasod mangita, papamutaran din mo sa Pilipinas, mga Diyos nun yun. O sa mga Diyos nun, nagkinabuhi nga Diyos nun. Dili religyoso kay, ang puno ng religyoso kay, mag-iaway man ng reliyon yun. Na ay pamilya na napulo ka mo, pinagpunta sa ako napulo ka mo magsuon, na ay pagkamo ang reliyon ng sunod. Sino ba kayo? Di ba pinag kung sa mga reliyon di ay, ibutan para mag-away, bungat ang pamilya, ako magsuon. Pero aray ka mo, mabungat ang pamilya ng laylay ng reliyon. Kung sa mga ang ginawa, pili na mag-religyoso ngayon. Mag-Diyos doon ka. Kung tagsatag sa parehas ang Ginoo. Ako kami bidaan ay malulupas na tapatan sa mga tao ng Pilipinas. Kung ako nag-iswila mo ko. Hindi ako sa iswilahan kung siya magkaronis mo dili. Kahit ano ba?
Ako ay nanumpa sa katapatan sa watawat ng Pilipinas sa kanya sa Republika, Buwan, at sa bansang kanyang sinasalisan na may datal. Ako ko nang i-resign ko, Pilipino na ta. Ready, basa. May datal, katarungan, kalayaan, na pinakikilos, at sa bayanan, maka-Diyos, maka-kalikasan, maka-tao, at maka-bansa. Ako ng Pilipino. If you believe that you are now a Filipino, then you are godly, God-fearing Filipino. Ayaw ko tanaw ko sa Pilipino na tanong Kristo. Daan ko mga Pilipino. Okay, kone bro. Hari kasi kanwa. Kone mo to sa Pilipino. Berarti, may kanwa ako. Ako police. Una ako ng civilian niya. Ako sa worker sa kuwan. Public servant. Kone mo to. Nagdiwan. Pagkatapos, God-fearing. May naglukom sa Ginoo. Ini ka kamatuuran ng higala. Kung dili na ilailakot, dawaton sa mga nag-work sa government, dili din mo sa pag-ilayan. Dili din mo sa. Lalo man, pagpahirap din na ako. Umiga kayo ng trabaho na nakala sa LTM. Kinsitayin na. Hawag na ko siya. Iyan na talagang oras. Ano mo, sinting mo ng higala. Corruption ka po. Musul ka kasi hindi. Musul ka kasi hindi. Kung pwede ba ipadapa ng urang ko para hindi mo lang muna dito. Kumita na lang na kay nakanay mga ingana. Tako na nga. Mamista pa ng pagkawa, pero ito as pisahan. Okay ko na. Muna pagkaulahin ko, alas 5 mo muna, alas 4 na nakapawawa na. Muna na magkatubang kay nag-busy na sa iyang paghipos na mga wala. Asa na kita ang chinting na pinag. Nagusog kayo ito ng konsensya o tao na namabit, mga tayo tao, kusog kayo ito, pero wag tanay ba no? Nagisan nga niya ang mga notebook, ballpen, pag-paper sa opisina, gano'n mas balay. So, nilako ka na mas balay. Diba? So, sa ikataon na po, ang dagko ang nasala sa mga tao, may akong ikong binan. Pero akong nagmula, kung di ko kalimutan, Santiago dos Gis, sa pinatibukan, sa kasubuan, kung imong lapasin ang usa sa napulo, ginapas ni mga kung si Espiritu mamatay tao, kuya ako sige mo panguha, o kamo kayo sinusingan na walay sakit. Kung walay pagtulog sa tagiya, nakapangawat ka. O nang ilimin ko sa kawag, butan na imo ikuha, mawala, magtulog ang tagiya. Nakapangawat ka, usog kayo ka, luha, nakapangay, balik ko kami nato ang kuha. Huwag ka naging. Kawag niya pala, ako balik ko na. Ang kamaturan sa Tiago dos Gis, sa napulo kaso kung imo gilapas ang ikasiyang, ikaw ikapito, ang pangalawa, ikaw ano? Nakasala ka. Pagkasala, ikaw gapon ka. Nakasala ka, no? Pero kung ako yung vlog ko eh. Kuha ko na to ang tinuod para akong pinabuhan. Okay, halika. Ang 1987 konstitusyon, anong gapon ako? This is the law. Ang preamble, kasulti, na di ka na really legislate the law, the legislators, if they will not recognize the aid of the Almighty God. Dili ako sa makahimo, balakot ang mababalakot, kung dili sila naglayo og tabang sa Ginoo. And they recognize it. According sa preamble mo, kay masimula sa balakot na Ordinance Constitution, ang Panginoon. Okay, ari ko. Mao ni ang roadmap sa 2030. Mga polis. Bisyo na mo, habang yun, na makaabot kayo, makatapot kayo ang 2030, na magkalapusan ang mga polis, mahimok ang negosyante, tungod o tabang sa Ginoo. Grabe na, ang polis, sabi nyo, kami ini kayo, kami naman ibutan niya, kaya kami polis ini. Kasi sa naman ha, Ginoo, hindi Ginoo. Kung ano akong polis iso, bisay asa ko asay. Kaya akong mobile force, memorize 15 minutes. Kung siya mo ngayon, gawas na akong polis sa items. Kaya freaking care siya. Hindi mo siya magkakabino. So, freedom na. Hindi ko kapil. Pero ikaw ay tingnan ko, tingnan sa sanggiya. Hindi ko magkakabino. Kumanan ka kaya, ano ka? Isahin ka naman. Na ako'y, unong ako, polis na Muslim. Islam,
wala ka nang ilang gamiton, hindi sa record. Kaya maghatag ng Christ. Ikaw ang ako, ikaw ang mabigyan kami mo ng ako. At ko, ang puros niya ganun. Bulita lang imo ng puros tirahin. Basta ang po, tinalaan mo, hindi kasi kasi. Sumatas na. Nga na ito pa, ginano na ako, akong polis. Nagko sa Ginoo para maiwasan na pagkagad hindi asawa ang polis. Kami, huwag ka matigil, kaya nakamatigil. Ano na pinisa, bukod para siguro na sabi sige ka ng gulo. Pero hindi yung mga polis bukod sa iyo ba? Bukod ka sa mga ang nagkaka. Hindi ko rin bukod ka sa mga diba? So, makita niyo mo, kung kanang imong tataon ang core values, ako iko klaro. Iko sa core values. Kung na-page na mo, mga polis. Wala akong iwan na tanan akong opisyal, hindi ko makapulos na ko, kaya ako na yung basahan sa blades. So, mauna, I will love and serve God. Sa Ginoo gyapon, maghatag ka na mo o gigayon na pagmatindaanon, pulis. Kung kining pulis tanan, na kay balo sa mga turan, kay balo hanin, hindi ko. Why pulis makita ni mo na nanigarilyo sa bawas sa opisina, dili mo ko na kung itanan ang police station. Kaya wala police, wala tungkit niya sa police station. Sila yung law enforcer, lubricate po. Nanunan, wala din mo kayo manunan kung si Ginoo. So karon, ako ang gamiton ang tanan. Di ako sa hindi ko values, di ko masugod. O na yung pinakadugukan sa kapulisan. So ako lang, hindi para ninyo kaya naman ako ng pulis. Para makibalo mo, na lang si Espiritu ang isot pero Ginoo, kay maulay ako makaturan ng isunod na may nagdukon sa Ginoo. Kay tanan kita na sa liman, kita na ini karon. Kung sa imong sitwasyon sa imong kinabuhi, kung naay Ginoo at Ginoo kay imong gikinabuhi. Nahibalo ko nga, dili ka kayo layo sa paghimo na maligayanin mo ang paglapas sa balakot, bisan mo sa may panlawas. Lalo na, kay naatay konsensya. Konsensya. Tanaw na ako, mag-privado ka o public ang iyong pagkarabaho. Okay? Di ako rin. Dalo ka mo ang critics na ako sa thought. First year ako. Makita na sa John 8:34. Then you release sa English version. Then you will know the truth and the truth will set you free. Kung ikaw may balo sa kamaturan, din ang kamaturan, may maghatag ka din mo kagawasan. Sir! Preso ako, sir! Kaya may balo ko, mawala ko masala. Nabuti ko sa presuan. Ang preso niya ako, kaya namin kaya na nagbilang ko ako sa kasula, sabi ka, nag-preso ako sa akin. Kung hindi na ko ito, nag-preso ako. Kamaturan ko sa pero paunang sitwasyon na to. Paunang kaintan. Pero ikaw mo gano'ng kailangan kay Ginoo. Ang Ginoo, magtabang mo, mamigay ka. Kasi ako kapon sa karong gabi. Pag apil sa akong pangalan na apil ko sa what's this the rights. Bisan ang presidente mismo na deklara na dili ko totoo nga si Espiritu apil sa Ginoo. Ano ang paro sa iyang mga general? Iyang mga general kasulti na ako involved. Pero ang presidente nga pinagkakid na mo, na-clear na ko, ano man, anak ang kahimkan sa gobyerno. Ikaw na naghimo maayo, kung maigog mo na sila, maghimo na sila niyo para mahulog ka. Pero hindi na mahulog na ito, mga kaya mo kaya ako magkawang kaya ako na nagsulti ninyo, naglalaan niyo mga topic. Ako na pipinabuhian mo mga higala. Kung maghatag kami mo pag-share, mamasing iwat na lang na ako mga anak na inyong masultian. Baru lang yun. Baru bilang na naapig ito. Kaya maghatag mo kadali kasayon sa paghimo din. Pangutanan. Di sa mga kinukusap sa akong kaugali. Sa inyo na lang. Kung ikaw asawa, ang iyong anak. Kung ikaw anak, ang iyong paghinikalan. Wala mahin. Dahil po ito ay buusahay na lugar mo ng tipo sa inyong baris. Hanggang karoon. Pag sinumagay na po mo, huwag na po magkakuskuto. Di mo mga anak maayon na magkaglong, pero nakaka mo kaya anak ni mo nga may buhong na lang na nagpagandong.
Dagdag dito katututan kay kamo sa una. Dagay na amaze ba man ang akong silingan ba? Sige mo isimba pero use it eh. Ang ginikalang isa may gusto nga ang ilang anak may good may anak sa pagbibiyak na itamo ang kapag. Kanang tuktok ang iyo makatuot ka. Kaya mas rin din magsundin isa may mga obadin yung mga namin. Mapanan ako na sa sikuan sir. Akin isa may mga obadin. Ang tumibal ba na nakalin mga katat ko sa susunod sa kanila na mismo ang pagbibiyak mo ay malo na nagamit eh grounds. Kung tanaw na ito ang sitwasyon mo ng kailangan. Who change everything? Arita. Kung imo malamon ang Ginoo sa imong ginawa, regardless sa inyong religion, ayaw ko kabalaka na. Biblical ka sa inyong religion, mutuo ang Biblia. Dito ka dito, ako ginatag ka, wala eh makausap sa kinaiya sa tao, sa dili maayo na sa maayo, ako gitukan ang Ginoo na Diyan. Bisan kung saan mo kastigo ng imo na, bisan kung saan mo imong asawa ang sulti. Pero tatag niya po lang. Pero itampo na nimo kastigan nimo na kada aksyon baga sa iyong asawa luhod ka. Bahala mo baga ang ito para na diya, kita ka. O sa mga bala, balik ka mo ka na to, mga asawa, balik ka mo ka na to, na ang kamatuoran, imugudan, kaya wailain makusap sa kiniya sa tao. Pagiging ang Ginoo lang. So, pagpili ka sa kamay, pili asa na kita, nanaagin sa Ginoo para pili mo. Pero, ako sa ilinahon para mo kung kita kung saan pinabuhay sa tao sa kalimutan. In the beginning, God created the heaven and earth. Okay, so, para ako mailagay ang Ginoo ako na ako ang bibigan. Kaya ako may bataan na ako yung Ginoo, grabe mabuhat sa kalimutan. Ang Ginoo, sulat yung Ginoo. Sugod sa ulang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaulo, ikapito, makita niyo ang isa. Ako mga na gumigan kay may balot ako sa history, pero sa ato manual, at isunod na lang na reliyon, may nain the best manual sa kalimutan, maula ang mga kasulatan. Okay, kung lang, is there a God in the God? Kita, kung lang, ako kamusuntian, naagin sa mga malagi. Kalau masuk kita, walau major indication internal sense of God. Dan kita buhati kali kada mahigala. Mana kay baluan, na kay baluan, kung gusto nimo usulti ko kag Ginoo. Dili ka gusto mo ka. Gusto na okay na ang Ginoo. Na ang Ginoo. Gusto mag insakto, ayaw ko pagbutinay. Ayaw ko pagbutinay. Na ang Ginoo ang imong kinabuhi. Tatawa rin yung kasahin mo na yung basa niya. Silent ka, para mapaprood ka. Ay, naamang suwalo. So naagin Ginoo. Pilit niya yung konsulti gawa kay Ginoo. Kaya naamang maalat na naman mga diyas na akong Ginoo na. Gusto mo pa ang pagkaturan. Gusto ko umang. Hindi ko gusto ka binuangan ko na may kumagi ko. Magtinaro ko. Kung hindi ko binuang, so naagin Ginoo. Kaya kung wala kay Ginoo, hindi mo lang kontradict niya. Wala kay Ginoo. Dagdag ng asawa, pero wala kay Ginoo. Sige, kung saan na imong Ginoo, pag-iwa-iwa ko sa ibang background na imong balito ko, kaya wala kay Ginoo. Wala kay mag-respeto. Kaya wala kay Ginoo, pero kung hindi ka muna, kumaagin mo regala kung ano, hindi ka kamulugay. Dahil kay Ginoo. Who is God? Relevant mo na kuhaan ng mga verses na ako pinatagay yung nagagawa. Para isip na magsugod, kaya mga natin mga kuhaan, ako baligo ko sa kamay. So wala pa ang misa doon sa mga si Kristo. Piniglain na version. Si Kristo, magkakaroon din naman yun. Kaya mo kayo mga sinabi na. Kung niya lain na version, siya mauna sa wala pa ang alam ng utang, biya kami ang alam ng utang na ko. Ako sa iyong basa. Kamu kanawa na ninyo. Kung itikot na ninyo, dapat sa atong pagbitaan. Okay, tingnan. Maprove na, ay, ako niya na hindi ko. Ako nang balik-balik, hindi ka sasuki, na ay reference. Okay, is there God? Ang Diyos Roma. Mga hinigugma, hinigugma ay kita sa usang-usa, ay hugugma iya sa Diyos.
Kung siya nahigugma, di makatawa sa Diyos, nakaya sa Diyos. Ang wala, nahigugma, wala makaya sa Diyos, kaya ang Diyos, gugma. So, ang tao, nahigugma, di ang ako, talagang itawag na ako na prethinker. Hindi ko palit test, kaya wala i-test pa rin, siguro ako na kita religion. Hindi lagi sa mga ginawa ko. Isa may nakay asawa doon. Ako polis. Sa lahat, sir. Wala akong alam mo, tulog. Kaya, sige, parang may ulit. Ang mga sa ako, ang asawa sa kayo, sa naman doon, hindi na sabay, managbar, nidahan, ako namangan mo. Oo, okay, manuwi ka. Hindi ko ba, ako, sir. Okay. Kung ba, hindi ka gumang. Gumang sila eh. Kasabi niya, first time for it. Gumang, Diyos, gumang. Pero, ayaw pagharap-harap ng imo ko, Diyos. Kung bakit ka na ikagumang, na akin din. Dapat may garbuho ng tao. Wala mo gumang, pero tatawa. Papaak sa iyo, simita, Diyos ko. Kung kita ginoo mo na ba? Kasi tingin mo, ginoo. So, ingana, hindi na ito ikalayo. Kaya mauna ang makaturan, maghatag na ito kagawasan. Healthy relationship. Biblical principle, love your God and love your neighbor as you love yourself. Maghatag ka na ito, kung pindot, relasyon si Ginoo. Kung imo, di una, pagmahal ang Ginoo, walang hihap, pagmahal sa tao. Pinagkakako, maunang duma, iuba, Ginoo sa side. Kani ang ako binulat, ang pagiging pa sa tao saan? Ayaw na ito, pagkala ng tao ay, o sa kaya pagkakumusuligan. Kami mga tao, bukat na siya, ang sakya ay, ato na sila, ala, yung mga organ, para hindi ka kontra, may ginagawa mo sa sulit. Ay na lang, puro sa tao, karon. 24/7 ang imo, ikinabuhi, pag-outing sa imong pinaiya, para ang mga tao ma-impress malipay ganahan mo. Oo, sige ko. Anong kalimtan naman ako? Sige ko. Sige ko, okay ko lang pinakana ko. Unang sugo sa banakang kasalatan ang pagigugmang ng Sibino. Gikan sa 1-4 ay napulong ako ng i-divide. 1-4 may higugma sa Sibino. Ang 5-10 pagigugma sa tao. Akong ikinabuhi na may gala, mauni ang kamatuoran. Ang pagigugma ng sa tao, gikan sa pagsugod, respeto ng sinikanan. Ayaw pagpatay. Ayaw pagpalagin. Ayaw pagpalawag. Ayaw pagsaksi barak. Ayaw pagkaimog. Bisan pa sa mga butang sa inyong siligan. Okay na ka. Oo. Ang Ginoo na pagigugma sa Ginoo, na dili ka magpatun kung laing Diyos kawas ka na. Dili ka magpatun, magbuhat kung naraman. Limilo, bisan sa mga dagway, sa butang, Tulagway sa langit, imukaw sa yuta, sa ilaw sa dagat, ilaw sa yuta. Bisan ang pagyupo kanila, ayaw maka. Kay siloso ang Ginoo. Iyaw na. Apan, ingon sa size. Sa mga tao, na higugma ka na ko, nagtuman sa akong mga sugo. Akong higugmaon hangtod sa linibo ng mga kalimatan. Iyaw. Sugo na sa Ginoo, may gana ako na nagsugo. May ikaw ba? Ako ay ka. So nang-agyatanan ang naghatag ng ko na imong giuna ang Ginoo. Ay mo ulit kamaturan. Ari ko. Ibalan sila, mamauna ang kahintang sa kalainan sa unang sumo o sa ikaduha na sumo. Ari ko sa kamaturan, investment. Your health is an investment, not an expense. Although it will become an expense if you don't take time to invest in it. Paano ang healthy relationship niya ito? Ikan sa utok, spiritual, din physical. Pili ta mahimong mga trabaho, mga ayod sa nagkalain na kumuloton kung masakit na. O nang sundan ninyo karon hanggang sa business para makita ko kung sila agi. Ako sundan ninyo kay vegan ako. For 15 years, ang akong asawa, kami akong pamilya, mga anak na ako, vegetarian. Kami akong misis, vegan ni. Strict niya ang tao. Wala, pilit ni nutritionist. Pero ang akong nutritionist,
ang akong Ginoo. Ana to imi nag-execute si Kasasura. Pag-prove, kung sa ko niya akong Ginoo, kaya natin may una na, hindi dapat balance. Pinalang ang protein, pinawala ko anak. Sige lang kung anak ako may karumitan. Taong anak ko kuranga, isaw-saw lang. Wala nang yung tao, tutuki. Wala ka ba? Ayun na lang, kayo ba? Gusto sa Ginoo. Kaya kung ay kamaturan, kung sa may problema niya, kung hindi ka sa unang tao sa atin, saan? Kung ay makapagwapa ninyo ng higala. Kung atong sundan na panitilay ko siya, di mo na pahiti, ako nagkako na. Ito lang din yan, at iba doon. Kung sa ipaagi, sa kamaturan ka ako. Tanan mo na katawan, tanan mo na ito ng pag-breaking, ang mga tayo, pag-breaking akuhan, bilang katiguang, dahil nag-breaking 104 sa Negros, iampuan na, lula, maayong nagtatanaan na asa pinabuhi, na, yan ay litsyo ibutan sa karoon. Dahil kaya wala tumay-tumay, dahil sutrin sa biko naman, pagpantay na ulit, hindi mo mataas pinabuhi. Kaya what you eat is what you are. Kasi hindi ko pero kita tanan doy. Kung may mo hindi siya. Magyan kanya. Okay, ako din siya. Kasama na to. Ready, basa. Doon na. Ready, basa. So, dili ka mabalaka. Kaya ang mga turan, iya sa Ginoo ang kanan. Kung yan akong gina, na siya na akong Ginoo. King of Kings, Lord of Lords, pinakadato sa tanan kung yung atong mabalaka na. Kadato ba niya atong Ginoo? If we belong truly sa tinuod na Ginoo, may galili ang buon kung siya kung atong lumaga. Kay dato ang atong Ginoo. O yan, kaya kadato atong Ginoo, kasi ikan pa muna, kinalmayan. O so, ito alam. Okay, hindi ko kaya si Mama sa mga sa kailan. Hindi. Ako ilang pinaagi sa pagtawag, so okay ang tinuod na Ginoo. Ready? Basa. Wala na kayo gusto. So, ginubaman mo yun, hindi ka wala ka espino. Ayaw pagtawag ang porta gikan sa drugs. Kay ako ang salapi o gulaman. Wala ko. Komentaryo rin. Ano magawag na ko anak na ang ko'y Ginoo na dato. Ano ang magkadato o ay magkakontito. Pumili ka kontito kami. Pili ka dato. Kaya ang symbol, Jericho. Ready, basa. So, ako kita daw mag-differentiate ko. Ang pagkako, may puwan ng Pilipino. Di pa magsugod ang klase, ang conference, ang meeting, makaposa, mag-racing, national anthem, mag-ampo, yung dan pimpinan sa program. Puros ako, Ginoo, kadang ini, protection ini, tagahin ini, buku ini, kanan. Pero ang pinaka-best ay na gusto ka mag-express sa Ginoo, basa sa Biblia. Ano ang tingin niya? Ang pulong niya na, ang pulong ugan sa Diyos, ang pulong Diyos, pulong na ang walang kasulatan. So kung gusto ka mag-istorya sa iyong Ginoo, kung gusto ka mag-alposon, na kay gusto na imoon, basa sa Biblia. Kaya ang pagbasa niyo sa Biblia, gusto kilay na, Bibi, wala ka iyong konstitusyon, kaya kada punta kong gabi, sige mo pasa sa Biblia. Ato masama. Ready? Pasa. Hindi ba niya yung mabuhan? Ang basa? Ako nagturo ko, hindi ko magbasa ang Biblia kaya masukok. Alam ko kinikaran. Kaya mabuha ang mabasa. Mabasa mo ka naman. Ano sa Parisa? Alam mo, Revelation 1:3. Wala ko sila isip ka na namulan. Sir, siya ka na. Sa Isaiah ko, sana. Wala. Nakailan siguro ka, paglalagin na. Kaya wala ko ng gaulaw, wala. Ako niya, tamangin na. Para ako yung masaktan. Maayo. Maayo na maayo. Swerte.
Ako lang swerte ka lang, nabutan yung mga sa rapol, di ba? Swerte ako eh. Di ba, kanan? Uy, bulahan din siya, ato po yan na bulahan. Kung na itong swerte, kung dahil mas mamayo ba? Okay, ready, basa. Swerte ang basa, hindi kasahod, mga pagsila. Kung swerte ang mamati, ang magtungan sa nasunang pili. Kaya noon na ang panahon na may lako, may karang. Ano may bilog ko ano dito na asa-asa may karang, okay? Opening mo. Kung swerte, may karang. Ano, hindi mo na mabasa. Pero hindi isulti niya, ang pagbasa ay swerte. Kaya kan maaari mabasa. Pero kung ako sumalay, mga bintang kaldero, kasi hindi paraway. Ang silingan, wala maayong relasyon. Sige, paminaw sa pulong sa Ginoo, religious song. Pero may buhat. Kita ninyo, kaya katamsan. Apan, ang magtuman sa isulat ini. Diba? Maugin ang magtuman. Bisan kang magbasa, wala kang magtuman, wala kang makatulangan. Hanap-hanap niya, mawala kang tumasa. Kaya, ako na inuta na may ibido o may nado. Pero mamati ka, ready, basa. Wala ka lang mula swerte. Ready, basa. Apan si Jesus ito ba? Swerte dinutong sila na mati. O dalawa, kung si Jesus kaya kung kusabis, ang buhay na manayagana. 18 na ano, ginagay sa Ginoo ang disbat ang Espiritu Santo. Wala ko'y pulis na namatay, wala ko'y pulis na nakasuhat. Naman, si Milo Espiritu Santo, kung ko'y magbinda mo, basa mo niya, ang daw ng aswalto, maluktok na sa mga kwarto sa akong pulis. Siya, magbasa ka doon niya. Hangtod na namatay na lang ko. Sa prisuhan. Nagami pa na ako, sir, huwag mo na ako ang inubigyan. Kaya huwag ko ang lupanin. Nagdoon, wala ko di ko siguro sa akin yung nagdoon, bakit siya? May mo. Ako di ko siguro maipiro kay malangin kayo sa ako, uwi mo na. Ako. Kaya na ito, si Espinosa, di ko namatay siya, Friday na. Hindi ko kalimutan, sir. Wala ako, sir, kaya mga nagunda lang yung sir. Ako kung ito siya sa witness, hindi na nagda ako ang magsinuwag. Kaya na kami, 84 kayo na yung person na ako ibayan na phone din siya ako witness. O niya, kaya ang korte, hindi man ako ang suwan, i-transfer sa senito. Kaya apil man ang gobernador, apil ang puros, apil na ganahan. Bimutan lang senito para dili ko umilayin sa ato. Pagkasabalog, isulong senito, ipasangin lang na may posino, may dramas. Gusto ang mga yan. Hindi ako po naman. Kasi nga magbuha ako ng patay tapos hindi. Kaya kasi ako siyang witness. O dili ko pwede lang siya na panahon na sa ako. Dili ko pwede ko sa ako. Hindi ko ito tayo ko personal. Pumuha siya ako. Mawala ka akong ikan ako siya. Grabe. Muna siya pamilya. Si Kevin may iwan mamanta, di ko kasi siguro alin nila, pero ikaw ni bahala. Kasi kayo sa akong decision, makita na kayo mag-usip nila sa luwas. Buntag, gabi, bumasa siya. Kaya iya nakita na, mula ako na ini siya bumasa siya. Ako di kaya po kita kay si Kalihes ko naman siya. Kung basa di mo, binaw. Sumalibot, magagala ko, swerte man niya ina. Ako di ato sumalay, basa mo para masultihan mo. Kaya magtuman mo, hindi mo masultihan mo, hindi ka mamasakit. Hindi ka mamasakit, ay malo. Ang Ginoo ng sultihin mo nga, ayaw pagbuhat sama ni ini. So, kanilang diferensya. Okay. Ano sa aman masahon? Ako ko nagsunod ng isa ni David. Si King David, pag-reacts na siya na dato na tao hari, mag-general po, kung sa may nagimo, ato masahon. Ready, pasa. Ano sa tunan? Hindi mo na naging David. Kausan ka dato na hari. Kita. May tayo motor.
Di mo na ito na. Dapat din na siya mag-imo, iya kong kalipay ang magtuman sa kasubuan o iya kinimitunan, adlaw o gabi. Ay gana pa kanina. Regardless sa imong reliyon, o para sa reliyon, sa Biblia na. Kung ang atong reliyon lahi-lahi, pero tumana na, makakita na kung sa kana, sorry. Wala, kung sa'yo mabayas ang kung tanong ka na ako. Ano ba? Kaya ako kasi puros reliyon na ating ibuka. Ako ikaw ito, ayaw na. Ayaw na ko, balik mo tayo reliyon. Sunda ang Biblia. Pero ito ko nung Biblia nila yung nag-reliyon, di ba? Yung, wala akong senior. Sige na din. Ang imo pabasa, okay lang. Kung usap mo nag-reliyon. Ako sa tayo ginoo, kanya na rin nag-reliyon, pero usap tayo ginoo dito siya. Pwede ko kumahan kayo naman. Parehas mo lang, ay mga naman eh. Kaya nalika sa ginoo, mga mga kanon. Pero, sir, kung ilang, kaya na tayo ngayon, sa inyo, kasama sa inyo, Biblia, sir. Ang Biblia man, sundan. Nakakasuntin niya. Kung adlaw, gabi mo na ako ng polis, lugan, pagbasag, buntag sa iyo, kung nagdi, o ay isitan mo, preso ka na isa. Sir, kung ay gitulis ito, kanili, kung ako sa ta. Kaya pagkamutan ko dito, ano to? Kaya polis, o balang tayo mas umilaw. Ano ba ang tayo? Patay na. Kung hindi, dapat ang polis na sa mga tao para bantayan. Ang minaw na. Kaya natin, pero ang kami ito ang masasabi. Kaya yun na. Tumaghatag ka lang po, kaya yun ang pangit ang mga. Okay, ready, basa. Dili kayo matapaw, hindi. Kung mahanapin ka, mamagato. Dili kayo di mo makataran, ang taran, di mo wala, hindi ka masalan. Mula mo din, pinsulong. Sa iyang pagkanato, sa iyang pagkanato, asawa o kabit. Iyan ang kalanduran. Ang pagkanato sa tao, pag-pinamay ko. Kung sa ako kanino pagkanato, ngayon siya. Kung naihumapon na sa salaki, bilik ka ngayon matatuloy. Kung ikaw, may bukang manato, o magkakapuran, magkapon. Pagbutan ko ng politiko nga, dato. Pagbutan. Nahisamo. Pagbutan ko rin. Nahisamo ko. Dato lang, ikaw na ikaw ako. Bilang ko ako, kung nato ang ikan, bilang ko, ako bigyan mo ba kung bilang ko. Saan ko bilang ko siya, ikaw ngayon, ako na, ikaw ka pinagkala. Ang ato niya karoon na, kung saan atong pinabuhi, atubangan sa Ginoo, atubangan sa atong silihan. Ay, pinatawag na ito, may truth ko niya itong isutan, maayong relasyon sa Ginoo na, alisir sa atong pamilya, ay ang pinakauna na pamilya sa atong pinabuhi, silingan sa atong pinabuhi, ang atong asawa o bala. Kaya atong unang silingan. Ang atong patuloy na ikaw ang unang silingan. So, pinangan maayong na relasyon sa atong pari sa pamilya. Kaya ang kalinaw, mga higala, sa Pilipinas, di ka na nakalinaw sa balay. Hindi na malinaw ang nasol ko. Hindi ka sa balay. Kaya balay sa buko. Kung mga Diyos nun, maglunan ba sa pagpapaganda? Basta kayo makuhay, may kailan kung makuhay ka naman. Ang buko, magkakagalan ko ang assurance. Ano ang dilapit? Ako mapainan. O ay kanilot ani nga. Verse. Okay. Ready. Basa. Sabi natin madala. Hindi ka matay na to. Wala ka sa. So, rayon ka mga gana. Ang ginoo kayo kung balik ko yun. Kung balik kayo, hindi ko kumain. Mag-ila. Pilipinas sa China. Sige ka gano'n ba? Uy, kung tinulong, nagbalik ka. Pag tinulong, kayo mamatay kita bigla. Kung ako niya, kung abuto mo, tinanong ka, kahit doon na binumalik ka. Abuto ba na kung sa'yo, abutan ka naman. Di pa na may tanong. Sige, mabalik yun. Pero ako, makasiguro. Sabi ka, makasiguro, karoon na ay mawala ako na ang pinag. Kaya mo na kayo tas tao. Hindi kita kasiguro ka sige ka binutan, mapalumay ka kabutan mo na igala, para ayaw ito nila sa siguro. Parang may kung kita matay, binukan ni Bahala. Relasyon na itong isutan na head and vision. Gikan sa espiritual o sa atong pisikal. Kaya pinaka the best investment, isa? Yes.
maayo ka lawas. Ganahan niya ikaw simba, ganahan ka reliyon. Oo, sa inyong reliyon. Ganahan mo simba ka, na mo sakit. Kung sa ako ka, biga ka sa balisigan ng kampo, Lord, ganahan ko kaiwan. Ay, kung simba, buo na ko sa simbahan nila. Ako yung magpapahit. E pagkamaayo lang, kung tayo sa inyong plano, hindi ka masunod sa inyong saan sa dito. Hindi ka masunod sa dito. Kung sabay atong dala sa mga tao, sige tang paniguro mga igala. Ano ang utang? Dagang kugya, hindi ko ato ang anak ko sa'yo. Pagpatay ang nabilin, ang nag. Grabe ko, panigkamo, namatay. Minsan magpuan, panimos. Kung yan ka na naman nabilin, pagpatay ko, pag-ilog ka alam, hindi ka naman puso. Ay na, grabe ko. Kung sa imong paghago, ayaw kalimpi, ang maayong relasyon mo sa imong Ginoo sa imong isig katawon. Partner bilang panigala. Una kayo, love your neighbor as you love yourself. Pag love yourself, yan ang help imong i-emphasize. Kaya ganang imong lang, mas dili imong sa Ginoo na. Okay, ready, basa. Biblikal na, dili ka sa reliyon. Kung buhay ka mga igala, maayon kang tagat, maayon kang abot ng servisyo sa Ginoo. Kung mamatay ka, kay maayo ka para niya, na ay dako. Na ato madawat na ato dako yan. Yung anak ko niyo, kung sa may dako. House, mansion. Yan sa ato Na kay house. Parang yung nga, uy, so na i-mansion dito, sa may dako, hindi. O sa langit o sa may dako, house, mansion. Ha? Kay my father's house. Really mansion. So kung naa kay mansion, hindi ka may rawin. Ang ato ko'y anito balay, mga inagana. Hindi ka mo nakita sa reliyon. Para na sa kanan na reliyon na nagtuo o nagtuman sa kasabuhan sa Ginoo. Ano lang, mo lang
Ninyo ang mga kikinahanglan. Seek ye first the kingdom of God. Tanan reliyon, dili na siya sa reliyon, kundi sa Biblia. Gasulti nga, unaha ang Ginoo o ang iyang pagkamayo kay ang tanan butang idugang na kanimo. Accomplishment sa imong negosyo, accomplishment sa imong pag-eskwela, idugang na sa Ginoo kung imong unahon ang Ginoo sa imong ginawa. Kisa may mga anak gawa maganda ang ilang ginikanan, maayo ang relasyon. Pero sa'yo mabukuntan na maayo ang mga anak, ang mga ginikanan maglungon. Maayo ang mga ginikanan, ang mga anak maglungon. Pastilan. Pag-Diyos mo sa mga anak, pero ang ginikanan buwag. Kaya ito ang bana sa laing balay. Away, ipalitan. Wala ang pilit ng ginikanan. So, at least, una-una ito ang inuiwat na lang. Renee, basa. Malaan. Mawala yung mga tuwalang. Mawala yung mga. Kapaw yan. Ayan. Lima na lang yan. Okay. Ato masahod. Di alam mo sa maturan. Balik ko na to. Ready? Basa. Salamat sa kalihat sa maturan. Hindi magpulong ang maturan. Pulong kamaturan. So, tanan na atong gibasa, ayaw pagpanagana, ayaw pagduwa-duwa. Kaya ang pulong niya, mo na tinuod. Ako, pulis, mga higala, dili ka mo sultian, o baka kay law enforcer ko. Result kayo, mamanakog ko sa may helmet, nawa may helmet. Mabitaw ang pulis, unulong na niya sa asawa, sir. Ang akong bana ba? Kamangin ko, sir, ito, agad na po yung ububay. Hindi na kayo pulis, kaya doon yung asawa ko. May muna na. Yan. Samot-samutan lang namin dito. Yan yung espirido. Kapilaw tayo mo. Hamag tayo nito. Hindi na tag-ebidensya. Sir, kita pa rin ko sa kumana. Napulo na kita pa rin sa ako. Kaya gusto mo ko eh. Ako advokasya ang pausi. Hindi ko musabot sa akong lugar na ilagdan, binuangan ang mga kababayan. Kapilaw mo ka na po. Maunang mo na yun ang mga asawa. Sige mo. Ipanjuli ka. Kinagti mo. Kaya ako nang ibang na. Isa may mulaban sa mga kababayan. Nakasanaran pulis na di mo may asawa. Una, ako tanawin mga igala mo. Ako iyang po ko, iyang po nito sa bunga. Ang mga pulis ini. Usa na may asawa, pero usa na may sila may nino. Kamu kamu ba? Pero ina lang, kailangan may ako kawan mo. Kasi may malo sila. Pero yung anak ang ibalo. Kung ikaw na ibalo sa tinuod, mga igala, atong magdag. Di na ito ikalain, kaya tinuod man. Malain ka siguro kung hindi tinuod. Pero tinuod. Ready? Basa. Ayaw pagkamalaka kay dili kay makabusog ang pan lamang ang inyong pagpaminaw karon makabusog na labaw sa tanan kaya ang inyong di-prioritize bisan busy mo sa inyong balay na ang miniparal pagpaminaw pagbasa kung unsa ang gisulti sa Ginoo diha ninyo. Ako gihimo lang instrumento para i-share na ko ninyo. Giga ko sa Claridel nga lungsod sa Miso. Gi-request ko sa mayor para nagtuluan ang mga LGU workers sa katanan department, duha ka adlaw buntag, barangay official, private sectors, mga business sectors, para lang ipatuluan unsa ang prinsipyo sa moral values. Nanaabi moral ang katawan sa Ginoo. Wala sige tang share kung maunay kinahanglan. Why bayad? Pliti lang. Makatabang na ko sa mga kahigalaan, baka naginahanglan nga mangita o kamaturan. At least kasasabot na. Okay, ready? Basa. Ang imong pulong ay susa sa buntod ka ng loob ay kaya sa akong kaganan. So, batunin ninyo na anong kunin na ipulong. Kung na magtultol ninyo, para magbalagpuson ang inyong tinguha, kung kamo mahimo na magtuman sa inyong nabasa. Dili na kayo inyong nabasa. Ready? Basa. Nagtuon ka mo sa kasulatan, kaya tuungan ka mo, malihain ka na, makaangkol ka mo sa pinamuhin na yun. Ang kasulatan mismo ng saksi, may tungod ka na po.
Apay ka mo, gilipot, kuwari ka na kung anong unta, makabatong ka mo, kinabuhi ngayon, nakatay imitaron. Imitaron sa manini. Balibad, daghay rason. Daghay rason. Pero imitaron na. Wala ay mga pautang. Di ba? Ulo na, magula pa lang dito, masukok pa lang giling mo naman. Pero ikan na ang kamaturan ng ikan. Mga naapulo ka ni si Ginoo, magwali asa ng pita. Kamay mo yung mutang mo, pero taring nga ni tigba kayo. Paling gagana. Ato na naman ito kay that is the truth. Pero at least, napilit ka sa eksakto nga pamagin. Ready, basa. Kung sa mali yung pulong si Ginoo. Ready, basa. Walay sa kanila mga kulang o wala sa iyang pares. May patuwag ini sa Ginoo. Niya sa Ginoo ang magligong kanila. So ato ito ang karon mga bantay mo, na-i-old na inyo. Kay mo na gitugod sa Ginoo, mauna ang magtuon sa kamatuoran from Old Testament, New Testament, Old Testament para patas ang ato putok. Ngayon, giukihan man sa Ginoo na mabasa ang Isaiah 34 verse 16. Okay? Ready? Basa? Ang Ginoo kasulatan, isulat, o sa lambda, bigat sa Diyos, o pagkaslanan alang sa pagtulog sa kamatuoran, sa paghandog, sa pagsaway, o sa pagtudlo, kung saan pagkinabuhi, matatanong. Sa iyon, ang nagalagad sa Diyos, masangkapag tayo, o maandang sa talang maayong buhat. Maori, may kapustanan ang kulong sa Ginoo. Kung sa kapustanan mo ni, pagbalog, kita ko kamo, o kay balo, dapat ka, may mabasa. Kung naibalo na mo, mas maayo. Pero kung kulang, ay, mauli ito. Ako pa rin kapatid. Mausap lamang na. Huwag niya pagpuli. Istoryahan ninyo yung Ginoo. Lugod. Pangayon kayo sa Ginoo na magkatunan ninyo ang pagsunod. Gumikan tayo ng kamaturan. Ready? Basa. Wahon ang panahon na padalitan ko gutom ang nasod. Gutomon ang katawan apan dili sa pan o kuhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Diyos mo ay nagsulti ni ini. Hindi tayo mga buto, makutatangan mga igala, magulong ng mga Espirido. Isang panlong to, pero natanong ba ako nagsulti sa bugo? Asa naman ka itong mga pulaw ay? Bibita na. Buwamot ang panahon ng pilit na magkatilang kapapamilya ko. Huwag na yung ibitan ninyo sa pamilya. Kasi bibita na. O niya, kung inyong masawa ng English version sa mga na ay akong i-highlight niya. Ngayon, mamita ka mato sa east, west, north, south. Bisan kung saan mo pangita ang pulong sa Ginoo. Di na ang kaplag aning mahigan. Karoon ba din akong sortihan? Kaya kamo, hindi ka nun pa. Pakat mo pagani. Mukhaon lang mo. Mamila lang, lingkod lang. Bahala na mo, ay mo paglaway ko mato. Ang importante, na ako naglingkod yan. Kami dito sa panahon niya, ilpon mamit ang indo sa ato video. Kung nga naman yung indo, balik ka sa iyo. Tanong na ito, maraming na ito, maayo ba niyo ini? Okay, ready, basa. May balong ako sa kamaturan, ang kamaturan magkakagad inyong kagawasan. Kung maulay kinabuhin na ito, kaniyan ito, karoon na ni Baron ng kanamaudi, ay kamaturan. Health is the best investment, not an expense. So, ako ngayon may sarong inyong kanan na nakinig. Ang Ginoo magkapanalangin sa inyong pagkamauli. So, ako ngayon yung mga kahigalaan. Tutukin ninyo ang Ginoo, ayaw ang silingan, ayaw ang tao. Kaya ang tao makasala yun. Ayaw lang kung yung talawa, ito sa akong pinaguli. Anak-anak, kung isipin ninyo mo yung talawa. Kaya ako, mas makasasala pa ninyo, ako nang iapon. Di ibu kay balo ko, malamig mo tingin. Kay buhin ako. Pero nalingkamot ko, mga iwak na lang, pagbalik sa atong maestro, sa atong magtutulog, makamot lang ka sa kumuloy sa bulpig sa atong maestro. Nasi hindi eh. Maparehas ko ng estudyante nga, nagpapasal lang kay Sigida ng libro, bag sa maestro, masuot mo gawas. Tingayos pa sa lingkuran sa lamisa. Kung talag, biyak na po ko. Kaya kamo, murag konsit pag mo, kung mga ko. So, mag-ambot ka siguro sa mga gana, ha? Okay na mo? So, akong Panginoon, o pag-ampo, nagbumikan ang giyantag sa Ginoo na talento, makasirta o mahimo na inyong dawatan, ibigan kita ng mga tuman. Kung na mo ito yung regala,
Police Pagod Pilipinas sa Kuya Lambert, bisilasa ko sa Pilipinas, panawag na mo, kung naawin mga parente sa laing nasod niya, may problema, wala panawag kayo kadali patagtawag sa office sa OFW. Kung naawin mga parente niya, i-datong sa hospital ba kayo, na inakong may lunod niya, kung operahan sa government lang, makatabang na mga higana na malis na inyong mga kailangan, makahangyo-anyo ka ba? Heart center ko, mapupunto nila inyong mga mahal sa kinabuhi. Magtawag lang, ang akong ikuha ninyo, kung pilitin sa pasyente, kung sa sakit, asa ng hospital, kung yung contact person, contact number. No, kung asa mo nagpita, kung sa Manila, kami pa rin tinga, i-operahan kung sa klase, kung sa gobyerno, kung dili sa gobyerno, dili na ka-expect na masiro ang pera na nakalay ikatag sa gobyerno, pero dili zero. Pero sa gobyerno, masiro yun. So salamat kayo sa paghatag ng mga ngayon. Ako lang yung si Sabra sa paghatag ko sa kawit, libras ng kapil ko. Ako lang paghatag ninyo, usang magkaroon ninyo mga igala. Kaya yung pag-inyong anin dili sila ba. So, wagyan ko ninyo, i-review ninyo pag-uli. Kung namin makutala ko ba, ipakutala ko. Kaya, na ako'y hangin ninyo karoon. Sa inyo kasing-kasing sa inyo pagtanaw, kung pinukod ko akong ibasa. Dili ko yung willing mo musunod kayo. Di man ito pwede magsaka sa Ginoo. Pero sa inyo pagtanaw, sa inyo pagbasa, kahit ako man lang pagbasa, mulahan ba mo nga nakatambong ka ng gabi na? Swerte mo na nakatambong ka ng gabi na? Kung swerte mo mga higala, balok ko no, para makibalok ko, ang swerte mo. Ikanong kung mga na mga higala, kanang ko inyo pagkambo, gibugos mo nga. So, salamat. Awayan magkanta si Sadra Makampo ko. Doon na ito, ulong biyo na ito matalaga sa mga ko. Silang kung saan alayo sa hiling. Pamahalang ko yung pamahalang ko salamat. Nagkatay salamat sa pagkakating mo kayo. Kamisan pa sa kabisi sa mga tusa sa mga kahigalaan. Hindi mo sila kitagahan ng panahon ng utando, mutugot, mutambong, sa gihimo, kainiusa, sa pagsaysin, pag-share sa mga ulong ng kabahin sa maayong relasyon. Healthy na relasyon. Ikaw Lord mo ay kamalan sa kanan. Ikaw ang nag-iya sa mga sa kanan. Ikaw ang magbubuhat sa langit o sa ita. Ikaw ang among gila ng Ginoo. At tinuod yun ang Ginoo ko ng maluloy ko. Matinabangon, mahinang tuson, mao'y protektor o kaluluwas. Amahan ko, hinitag na ako magaliligan kanimo sa mga higala ng malitang mo. Nagainom sila kay gayonan sa usap sa kinabuhi. Labi na sa mga kahigalaan na rin mga problema. Sa mga sakit, sa panglawas, personal na problema sa ilang mga mahal sa kinabuhi, personal na problema sa ilang pagpatrabaho, personal na problema sa ilang mga negosyo. Tabangin sila Lord. Ayaw sila magkiyasa. Ang ilang mga pagkampo, tumagang malupay ka kanila. O kanamo, ilisap na nag-organize nili maong dihimo na programa o activities. Ikaw Lord, pag-umandanan sa mga kasalanan mo. Ihatag ka namin Lord, ang kalasig, nakayunin kita ng mga hudlay, na ay Ginoo mo na malipayon na nagatagaw ka na mo sa among Ginoo. Lagi si Pastor Rogelio nag-usap na kaya kami ang manawa sa mga pastors, sa mga officers sa Federation of Church Officers. Ihatag kanila Lord ang lugar mapapagilog. Ihatag kanila ang lugar panahon kung ngayon initan ako pagpapagulay malipay tinulihan kaya ang mga higala sinawat sa mga tuwanan. Amahan ko na marunong sila. Nagpakita ka sila sa pagkilunganon sa pagpaminaw pagbasa. Kung akong paminaw, nasa ilang pagpamuling bilang buhaton ang ilang nabasa.
Kung ilang pinipinaglihan. Aman po, salamat sa tanan sa iyong pamamay. Panalangin ang mayor ninyo sa buong mga elected officials. Panalangin namin ang piningan sa respect. Panalangin ang lumala piningan. Ako hindi ka tayo mo nagtatangin kung may kapito. Pero ito may bahala ka na mo. Kasi yung kami sa mga masala, ako isang kalimutan at mga lugalang sa mga walang kaspiling source at personal na mga kalumas. Amen. Thank you, God. Isang thousand ang viewers na to. Okay. Check. Okay, so are you blessed? Yes. So hoping kitang tanan na blessed mga kaisunan, no? So, ugma, ang ato na yung oras ako ang balikon mag-start kita dire alas 7. Pero pwede na yun mga alas 6 imidya na nato dire. Then sa atong mga kaisunan, mga kahigalaan, ay mga problema kay ang ato ang panihapon is well provided. So, ayaw lang yung mga problema. Then, ang mga pong gihangyo ang mga kaigsunan, kung napaw yung mga kasilinganan na kuuban, atong i-invite. Di ba? Ang atong topic na gisgot of healthy relationship. Dili lang ni may tungod sa ato ang pamilya sunod. Sunod, adto tas to mga kasilinganan. Di ba? Ina ang pagkanindot mga kaigsunan. So, before na ito nitapuson ng atong programa, magbilin ko sa inyo usa ka tagline. Inig-ingon ako may igsoon ang atong itubag, Dasig. Igsoon! Dasig! Igsoon! Para sa pagtapos sa itong programa karong kagabi una, akong request si Brother Julito Molion para sa pag-ampo. Mamarog kitang tanan. Ako dito po, ulo, kalahigon, ang mga nabo katawas kita sa kalangitan, ang ikaw ang pasalamatan ng Diyos, sa iyong pagkamaayon ka na mo, iyong ibuko ang gahom sa maraan na Espiritu. Ang napulong ang masabtan, o magatuon kami niini, hangtod sa among pagkinabuhi, pinihini kalimutan na, amoy mahatod nito sa iharian sa langit. Pagtahi kami naman, samtang mga bulang-bulang kami, ikan dire padung sa pagtatag sa namang palinganan. Ang tagi kami sa mayong paglamas. Pasayluha kami sa among mga kalapasan. Dawata kami ng mga pinasalo. Aron kining among pagpangaliyat dili magawang o among pagadawaton pinagkasang dalan ng mga Jesus ng bulas. Amen. Maraming salamat sa tanan, and of course, salamat man sa atong live viewers. Natay 2,000 nga live viewers nga nagtanaw sa atong live mga kaigsunan. Ang atong mga page sa Bugo, sa Dati Adventist Church, o ma-cross-post na mo ni mga kaigsunan sa iyang page ni Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. I-type nyo na atong page, PLTCOL, Juby Espinido, and we will have our live tomorrow. So, dagat salamat sa mga nag-anhi. Thank you mga visitors, and looking forward na ma-times 2 taon pa. Dagat pa kayo mga kaigsunan. O kayo kalimti nga sa ato ang pagpadayon din nakatayong makuha ng overflow ng mga butang na mga importante kayo. Once again, this is Kapaglaong J. Policarpio. God bless and good night. See you tomorrow.